Ano po, Barangay Alo, Humingan, Pangasinan. Humingan. Ah. Shoutout sa asawa. Shoutout kay Anilin dito na iba. Kita. Sige po, sige po. Sa bidyong ito, pupuntahan ko muli ang pinakamalamig at pinakamataas na kalsada sa Pangasinan. Wow! Wow! Nakakatakot. Ito ay may elevation na kasing taas ng Baguio City. Magmumotor tayo sa akala mong walang katapusang liku-likong kalsada. Welcome to Maliko. Kilala din ang Maliko sa tawag na Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. Sisilipin ko muli ang lugar na ito. Ang kabundukan ng Maliko ngayon ay dinarayo na ng mga turista dahil sa malamig na panahon at magandang tanawin ng mga kabundukan, waterfalls at minsan sa Sea of Clouds. Kaya naman, hindi ko pagsasawa ang puntahan ang lugar na ito. Sobrang ganda ng lugar na ito. Kaya naman, samahan nyo kami sa biyahe na ito. Kasama natin yung ating mga katrabaho sa hospital. Si Ma'am Wenchel, si Ma'am Carol, at may mga dadaanan pa tayo. Ayos! Bilis ni Ma'am Wenchel ah! Sanay! Sanay na sanay! Excuse me. So, may apat tayong kasama ngayon. Mga taga-hospital to. Mga katrabaho natin. Mga sila Honda Click, Honda Beat, saka Yamaha Mio 125. So may dadaanan pa daw tayong isa na nasa Binalonan pa. Punta tayo ngayon ng Mount Maliko, kung saan maraming nagbumotor kasi napakaganda ng kalsada dyan at napakaganda din ng view o tanawin sa taas. At napakasulit ng mga bangkingan. Basang-basa, umaawas lagi yung drainage dito. Hindi makaya siguro, barado na, kaya lagi ditong basa. Tapos umawas yung irrigation. Buti nga ngayon hindi gaano. Minsan talagang napakalaki ng basa tulad niya, no? Umaagos yung tubig. Hanggang dito parang ilog. So, mga sisiw, iba-ibang kulay. Manok na pula. So, dito tayo guys sa Binalonan town proper. Ito yung market nila yata dito. Tapos, Save More. Sunod doon yung plaza ng Binalonan. Kakaliwa tayo dito, punta ng Binalonan town proper.
Hindi ko alam kung saan yun naghihintay, pero andito lang daw siya sa Binalunan. Bilis ni Ma'am Wenchel eh, no? Bilis naman. Bigas. Ang bilis ni Ma'am Wenchel! Sila hinahabol ko lang naman. Grabe! So ayan yung mga kasama natin guys, si Ma'am Carol, si Ma'am Wenchel, si Jaja, saka si Jerry. So kami ay 5 kami, mga matitindi ang grupo na yan. Mga magkakasama kami sa hospital. So first time namin lumabas na magkakasama. Siyempre suot namin ngayon yung uniform ng hospital ng rider, kaya sasama kami dyan. Lumampas. Lumampas sila. Lumampas. Lampas. Let's go! Tulad yan, no? Kita sa bundok na yan, ito tayo pupunta. So, clouds. May makuha tayo sa clouds. Ganda. Ito na yung mahabang tulay na kung tawagin ay Ramos Bridge, the longest bridge in Pangasinan. So pwede sana natin kunan ng drone shot to kung gaano kahaba. Tubig ah. Parang nangyari tulay na to. Under the bridge ng Ramos Bridge. Nagpagawa yata nito si Betel B. Ramos. Kasi taga rito siya sa Asingan, Pangasinan. To the left, Santa Maria. So direction to going to Santa Maria and Dipila. Ayos lang, ayos. Naka naman. Ayos lang.
lang tayo ng video. Kaya natin ilampas ng konti. Welcome to San Nicolas. Nandito na tayo sa lugar ng San Nicolas. Ito yung last town na dadaanan natin before tayo umakyat ng Mount Marico. So ito na yung ito na yung town proper ng San Nicolas. Ito, town proper ng San Nicolas. Marami ditong siniguelas. Joke lang. Ito yung town proper ng San Nicolas. Ito yung last town ng Pangasinan before dumating ng Mount Marico. At yung Marico, yung last barangay nitong San Nicolas. San Nicolas town proper. Ito yung tulay start ng ito yung tulay na palatandaan na paakyat tayo na ito yung tulay na to, paakyat tayo ng Marico. Ito yung start, tapos may bumababa dito minsan sa ilalim niya, rough road. Nakakatakot gumuho, tapos mga bato-bato pa siya, so deep. Yun, parang natatulupan na sa may taas. Ayan. Tapos dito ang bundok, takot. Baka madulas to, lumot. Oh, diba? Ito tayo pupunta ko sa ibabaw na yun. Yung ganitong basa kasi matagal na yan, so habang basa yan delikado. Tapos meron pa ditong waterfalls, oh, diba? Ayos. Lakas.
Oh, waterfalls. Hindi na tayo hihinto dyan. Naiiwan na tayo ng kasama natin. Hindi ko alam kung saan sila huminto. Patay sa taas. Wala sila dito. Hindi ko alam kung saan sila huminto. Palipad ng drone sa ganito kalakas na hangin, very risky. Very risky. Wala din sila dito. Saan sila? Wala sila dito. Palipad ako? Ha? Nagpalipad. Ay, oo, alam namin. Oh, nakaharang motor niya dyan ah. Isang picture mabilis lang. Sabay dito. Iusog mo na konti yung motor mo. Ano lang tayo, mag sisi ng view kasi ito yung malimit na nakikita ko sa mga vlog. Ito kung gaano kaganda. Kinuha mo resibo sana. May paket-aket pa kasi. Nakakatakot pala. Wow. Wow.
Thank